Hi Eva Squad! Welcome back to my channel. So today, ang pag-uusapan natin is about sa kilikili. So, yes, about sa kilikili, paano nga ba ma-enlighten, paano pumuti yung ating kilikili, at kung paano mawala yung chicken skin. So, share ko sa inyo yung isang product lang na nakatulong sa akin kung paano ma-enlighten yung aking kilikili. Pero guys, before we start, don't forget to subscribe our channel and hit the bell button so every time na may bago tayong upload, manonotify kayo. I-share ko muna sa inyo yung mga reason, yung mga cause, bakit nagkakaroon tayo ng dark underarms, nagkakaroon tayo ng chicken skin. So, mag-umpisa tayo sa dark underarms. Diba? Bakit ganun? Lahat tayo problema natin yun. Kasi kahit gaano kakaputi, meron pa rin sa atin, madami pa rin sa atin. Kasi madami sa atin yung maitim talaga yung kilikili, pati yung singit. So, ang isang cause, bakit nagkakaroon tayo ng dark underarm? Kasi, minsan, yung mga ginagamit natin na deodorant, hindi okay sa atin. Yung underarm skin natin may pagka-sensitive. Kung napapansin ninyo, pag may na-i-apply kayo na hindi okay, nagkakaroon na yan ng amoy, 'di ba? So dapat piliin talaga natin yung products na gagamitin natin. Yun yung number 1, yung mga products na i-apply natin. Pangalawa, yung pag-shave. Yung pag-shave, dapat piliin din natin yung magandang pang-shave kasi hindi lahat ng pang-shave is okay siya. Meron yung medyo mapurol, ganyan. And yung palagi sa araw-araw na pag-shave mo, dapat hindi araw-araw. Dapat pag nakita mo kailangan ng i-shave, saka ka lang mag-shave. Kasi pagka araw-araw, doon parang nagagasgas yung ating kilikili. So, doon nagkakaroon na siya ng dark spot. Doon na din nagumpisa na mangitim lahat. Pangatlo, yung pag-i-exfoliate. Oh, alam nyo, yung pag-i-exfoliate, sa tingin ninyo, ang akala natin, ako din akala ko noon, pag araw-araw ko nag-exfoliate, mas puputi siya. Hindi pala guys. Dapat mga twice or thrice a week or once a week, ganun lang mag-exfoliate. Kasi pag araw-araw, nagagasgas din talaga yung kilikili natin. And yun yung cause bakit nagkakaroon tayo ng dark underarms. And pang-apat, pag nagsuot tayo ng mga fitted na damit, yung sobrang hindi na comfortable yung kilikili mo, hindi ka na komportable, so ayan, nagkikiskisan ng ganyan. Minsan doon nagkukuha yung pangingitim na kilikili. So, punta naman tayo sa chicken skin. Bakit nga ba nagkakaroon tayo ng chicken skin? So, minsan, nakukuha yun sa pagbubunot ng kilikili. I think doon lang talaga nakukuha yung pagkakaroon ng chicken skin sa underarms natin. Yung nagbubunot tayo ng using yung chani. Yan, lalong-lalo na pag wala kang in-apply na cream and sobrang dry pa ng kilikili mo, tas nagbunot ka and yung mga maliliit na buhok na hindi pa talaga kailangan bunutin, ganun. Talagang pinipilit natin siyang hilain, bunutin, di ba? Minsan doon nagkakaroon yun yung cause ng pagkakaroon ng chicken skin. So, ngayon, i-share ko na tong isang products lang na nakatulong talaga sa akin para ma-enlighten and mabawasan or mawala yung aking chicken skin and dark underarms. Hindi naman 100% guys. Siyempre, ilang weeks ko pa lang siyang ginagamit. Hindi naman agad-agad. Hindi naman kakalagay mo and kinabukasan maputi na. No. Kailangan medyo matagal din siyang gamitin. Mga 1 week to 3 weeks, gano'n, makikita nyo yung effect. So, ito yung aloe vera soothing gel. Ayan. So, madaming klase yung aloe vera, pero okay lang din naman kahit anong aloe vera yung gamitin ninyo. So, ito yung price niya, 199 pesos.
Magkakaiba yung price niya guys sa Watson. Check nyo lang doon. Madami sa Watson. And ito yung pinili kong aloe vera gel kasi ito na yung ginagamit ko noon pa. Pero hindi ko siya ginagamit noon sa kilikili ko, sa mukha lang. Maganda siya sa mukha. Alam naman natin yung gamit ng aloe vera, 'di ba? Napakaganda niya. So, kahit anong aloe vera gel, basta sa Watson na kayo mamili. Paalala, madaming fake na aloe vera gel. So, I advise you na lang na busisiin ninyong masyado kung talaga bang fake yun or original. And wala pa naman akong na-experience guys. Wala pa naman akong nakitang fake. Pero sabi nila madami daw sa mga bangke-bangketa. Madami daw fake. So, ang masasabi ko na lang guys, doon na lang kayo sa Watson bumili. Mas sure doon. And disclaimer. Okay, hindi lahat ng products nagwo-work sa atin. Meron yung nagwo-work sa inyo, meron yung hindi. Ganon. Pero, ito guys, na-try ko lang. Maybe magustuhan ninyo or matry ninyo or nasubukan na ninyo. So, mag-comment kayo down below para alam ko. So, ito yung aloe vera gel. Paano nga ba yung pag-a-apply nito? So, ina-apply ko siya day and night. Pag wala akong pupuntahan. Pero pag lumalabas ako ng bahay, hindi ko siya ginagamit. Kasi malagkit. Mas advisable na lang guys na gamitin ninyo siya nighttime. Pag before bedtime, after shower, bago kayo matulog, i-apply nyo siya. Mas maganda. Kasi pag nahanginan yan ng electric fan, nakaka-refresh and malamig. So, I think, pag lumalabas ka ng bahay, kasi malagkit siya guys, pagkaka-apply. So, pag lalabas ka ng bahay, huwag nyo na lang siyang i-apply. Nighttime na lang every night. Ayan, araw-araw, pwede siyang gamitin. No? Mas i-keep ninyo itong aloe vera gel sa fridge ninyo kasi mas maganda pag in-apply nyo siyang malamig. And pag malamig, natutulungan din yung mawala yung chicken skin natin pag malamig, yung mga swelling, ganyan. So, ganito yung pag-apply, guys. Napakabango niya talaga. Ganito yung itsura niya, guys. Ayan. Napakadami. Matagal nyo na itong gamitin. Yung isang ganito, talagang matagal na siya. Kasi gel. So, kuha lang kayo ng ganyan. Tapos, lagay nyo ganyan. And then, apply. Circular. Kahit ano, basta may apply. Ganyan. So, yan yung kilikili ko ngayon, guys. Hindi naman siya perfect. Ayan. Pero, at least, medyo na-enlighten siya. Unlike before. Mas maputi na siya ngayon. Di kagaya noon. Na sobrang itim talaga. May pinagbago naman kahit papaano. May pinagbago. Ganun. So, ganun lang guys yung pag-apply. And, napakasarap sa pakiramdam talaga pag nahangin na siya ng electric fan. Ayan, ganyan. So, ayun lang guys. At I think yun lang yung ma-share ko sa inyo. Very short film. And kunti lang yung information na na-share ko sa inyo. Pero alam ko, sigurado ako na makakatulong to sa inyo. And pag na-try ninyo, huwag kalimutan, huwag kayong mahiyang mag-comment down below. And kung ginagamit nyo naman na, mag-comment kayo down below kung ano yung naging effect